Hi, welcome to my channel. Ah, so this video ay mag-unboxing ako ng washing machine, LG washing machine. Ayun. Hindi ako ano. Kailangan sa yung sakit ko, kailangan sakit. Pwede nga kasi. Kailangan. Hindi ako yung sa mo. Hindi na yun. Pero pag ganyan, hindi ako na. Ilan mo yung oo. Kasi buhay na. Check na. Ayan, dahil hindi po matanggal itong tubong yan, bumili na lang po ako ng pangdugtong dyan. Bumili ako sa Ace Hardware.
ng ganito. Bale yan na yung dudugtong ko. Yan. Start na. Kunin mo yung maliit. Dalawang option. Teflon, lagyan mo. Teflon. Hindi dyan? Pagyan mo yun? Ano, pwede. Ulit? Dali lang awit ng kamay ko. Putang ina. No? Ganun. Hawak. Tapi lupa hindi mo kailangan ng dito dito. Pero eh. Hindi na siya matanda.
Bili mo tinanong mo yun. Oh, yeah. Ako na sa kanya. Sabi ko lang. So ayan na nga po, naikabit na siya, pati yung gripo. Ang daming mga sabon sa ibabaw. Ayan. So ayun guys, tapos na pong na-set up yung washing machine. Nagagamit na din po namin. Hindi ko na po na-video yung pagkabit nung technician na pinagbilhan namin.